Tanya Chinita Ang Dagol! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino Ako? Viral ang isang post at maraming netizens ang nagkomento at nanawagang gawan kaagad ng paraan. Ang post na ito ay tungkol umano sa mga surot na nakasiksik sa handrail ng isang bagon ng MRT3. Sa close-up ng nasabing larawan, makikitang may mga nagkumpul-kumpul na maliliit na kulay brown na insekto. Subalit nung ito'y sinuri, hindi pala ito surot kundi mga ipis. Agad namang kumilos ang pamunuan ng Metro Manila Rail Transit o MRT3 matapos mag-viral ang nasabing post. Lilinis agad nila ang nasabing bagon. Nagkaroon ng sanitation at disinfection at pest control measures. Hindi lang sa stations pati na sa mga tren. Mabusisi nila itong nilinis. Pero walang paliwanag kung paano nga namahay ang mga insekto sa loob ng bagon. Ikaw, kabisyo, nakasabay mo rin ba sa MRT ang mga ipis? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic yun na maglilinis dapat. What's bagan? Bagon? Yes. What's Ah. bagan? Guys, ang uwi, guys, yung mga, yung mga train mismo, yung parang, yung square na Di rin tumatakbo. alam. Basta yun yung bagon. Di rin alam. Sabi mo na lang, di rin ko lang alam. Yun na nga yun yung train na sinakyan mo, yun yung bagon. Bagon? Bagan pala yung tawag doon. Sosyal. Tapos may mga may mga hayop, may mga ipis. Alam mo bakit na pinapasukan ng mga insekto? Pag may mga pagkain, kahit sa mga sasakyan nyo po, check nyo yung mga sasakyan nyo. Pag hindi nyo yan nilinis, tapos may mga miss ng mga pagkain, may mga nahuhulog na french fries sa ilalim, basic yan. Yan. Shout out sa... Dapat steak para hindi ipisin. Wow, social ng ipis na yan. Hindi, ayaw niya nga yun eh. Ayun yun na steak. Oo, gusto niya yung pang mahirap lang. Talaga? Ako the fries. Chicheria. Mahirap. Ba't di ako maka-afford ng price? Ayan. Kaya, shoutout sa friend ko. Sabi nga niya, nagpalinis siya one time na kanya sasakyan. Kasi, yun, kahit pinapakain niya, may mga anak niya kumakain sa loob ng sasakyan. Tapos, nung nagpa-check up siya ng kanyang, Sa pest, para sasakyan. sa, Hindi yung hindi yun na pest control, yung sa mekaniko mismo, Tita Max. Pagpa-check up niya doon, binaklas lahat, may namahay na pasintabi 14 na ipis sa loob ng sasakyan. Kaya, Malalaman mo naman yung kasi amoy ipis. May amoy yung ipis di ba? Yung parang may kaya nga di ba, amoy ipis. May amoy sila eh. May amoy, alam mo kapag kahit isa lang pisain mo yung ipis na isa. May mga ngalingasaw yung amoy niya. May katas nang nakalipas yung ipis. Di ba? Alam mo yung amoy ng ipis? Amoy ipis? Dali. Pinaligo ako Oo, kasi yung pag pinisa mo, nangangalingasaw yung amoy nila. Yaks. Oo. So, pasintabi sa mga kumakain dyan ng almusal. Ibig sabihin, yung sanitation, hindi okay. Tapos, siguro, naglilinis siya.
katawan lang nung sasakyan sa loob. Oo. Minsan lang nabavacuum. Kaya importante yung pag na-vacuum yan na matatanggal yung mga Alam mo tira-tira kaya dito sa pagkain. atin sa opisina lagi tayong may defogging tawag ba doon? Tama doon. Yung nagpapausok lahat ng insekto papatayin. Yan. Sa pest control yun eh. Oo, sa pest control yan eh. Kasi alam nyo i-afford nyo yan. Minsan lang yan eh. Pero sobrang effective kasi nga yung mga peste, kasi nga kaya pest control, peste sila eh. Wala silang pakinabang. Oh, totoo. Oo, i-avail nyo yung mga ganyan. Exactly. Sa sakyan, sa bahay, Lalo sa sa bahay. kusina, di ba? Yung mga bata. Usually, kusina. Yung mga bata. Kaya shout out na lang. Minsan nga kahit sobrang linis, magtataka kami ipis pa rin kasi nga ano yan eh, dumadaan sa mga PVC, Yung dumadaan. may mga... Yung itlog lang, makatakas lang na isang itlog, bukas yan, ano na sila, Oh, isang ganap na butterfly. Ah! Lumipad! Yung nga ipis, Yung butterfly. kulay violet. Yung butterfly? Yung ipis, Nabugbog siya eh. bugbog yung driver. Yung ipis. Kaya na-violet. Ano? Sige. Apakan ko. Naniwala na sana ako eh. Yung ipis, Yung driver. nagpa-load siya ng RFID niya. Yung driver? Butterfly! Uy! Mayroon pa hindi ba sa Fly, train, fly, guys? fly! Butterfly. The ipis. The Parni? ipis. Okay. Ay, Diba yung ano, ang haba ng antena Antina, nung ipis? nung driver? Okay. Pinatay ng ng pest control? Yung ipis? Yung driver! Ay! Eh Bad kasi yan. naman, peste yan. Yung ipis? Yung driver. Ay! Nagpalista nga dyan eh. Yung grab driver, Yung ipis. Okay. kulay brown. Kulay? Kulay ba? Yung epis? Basic! Let's take our time tonight. Metro's #1 Love Radio. Basic!